Matag isyu og istorya sa atong palibot. Adunay nagmadaugon, adunay idaog-daog. Matag kadaugan, adunay musyagit ug kapakyasan. Matag insidente, adunay agrabyado ug adunay akusado. Kasagaran, husgahan na kini sa publiko una pa man masangat ang kaso didto sa husgado. Sa matag issue, adunay mga taong nagpaluyo. Newsliners, hinumdumi, ikaw ug ako adunay katungod ug kini naapatik sa atong batakang balaod. Sayron ta ang mga tubag sa matag issue kay ikaw ug ako apektado. We need to balance our lines matud pa. O kini ang inyong madungog dinhi sa Hardline. Ako si Edith Caduaya mag-ubanta sa pagtuki sa mga issue beyond colors, beyond race, beyond the punchlines. This is Hardline. This administration recognizes the invaluable contribution of the free press of overall development of our society. That is why I am pleased with the launching of Newsline Philippine cable TV programs. Together, let us keep our people well informed so that they may become empowered catalysts for real and lasting change in Mindanao. Thank you, and I wish you all the best. Davaoenos ug Mindanao mayong adlaw. Karong adlaw, first time na ako ma-interview ang usa sa haligi sa political activity, sa development ug sa tanang nahitabo dinhi sa Davao Oriental. Siya gipakataw nga simple. He lived to the expectations of his parents, and until now, he remains very, very humble, very real, yet very fatherly sa taga Davao Oriental. Ako si Edith Caduaya. Ubani ako ninyo sa atong pagbalik sa Hardline, atong ilailahon ng atong bisita karong adlaw. Tutok lang! Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multi-million jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Balik ini sa Hardline. Ako gyapon si Edith Caduaya, ubani ko ninyo atong ilailahon ang leader sa Davao Oriental. Usa ka ligdong nga tao, napakataong yung taong sinasabi lang napakasimple naman pero napaka-rock. He is the 55-year-old governor of Davao Oriental. We are talking of none other than Governor Nelson Lechoncito Dayang Hirang. Ladies and gentlemen, taga Caraga, taga Davao Oriental, ug taga Mindanao. Ani karon atong kauban si Governor Nelson Dayang Hirang. Gov, good morning, welcome sa Hardline.
Maayong buntag o maayong buntag usab sa atong mga kaigsuunan sa Davao Region o sa Timog Mindanao. Maayong buntag. First time na ako mag-interview ni mo, Gov. No? Kumbaga, nasin ako interview sa una on phone or sa mga press releases sa imong Public Information Office kay perti pong mga abtika. Unsa ba si Governor Nelson Dayanghirang sa iyang early stage of development? Unsa ba pag-evolve sa usa ka gobernador dinhi sa Davao Oriental? Una, of course, no, nagpasalamat kong dako nga aduna ko'y mga ginikanan nga nagpadako sa ako og maayo. Aduna ko'y ginikanan nga nagtudlo sa ako og maayong pamatasan ug adunay kahadlok sa atong pinalanggang Ginoo. So, asa ka nag-elementary, Gov? Actually, nagsugod ko sa akong elementary sa usa ka public school. Mababang paaralan. Yeah, yes. Appear ta na, Gov. Pareho Oo. ta. ang high school, ang formative years high So, school. sa pag-high school nako, gibalhin ako ngadto sa Davao City sa Holy Cross of Davao College. Wow. Then, until such time nga nakagraduate ko in college, naagyapon ko nag-eskwela sa Holy Cross of Davao College. So, dito ka na human. Yeah, it's a Catholic school. At one point, Gov, December 2 yata, 2019, naabot ko din sa Davao Oriental because I was told nga, gipadala nimo tong isa ka grupo no sa Santo Niño from Manila. Because naging instrument daw, ang sulti nimo, naging instrument sila sa imong kinabuhi. Are you religious ba? Or are you prayerful? Or are you just churchy? Asa ka nang tulo? Actually, una, no, sama sa gisulti nako, I graduated in high school as well as in college in a Catholic school, no? So maayog yun ang pagka-training, Formative years. yeah. So plus ang giya pod sa akong mga ginikanan, no? Siyempre aduna tay dakong pagtuo sa atong labaw nga makagahom. So katong gisulti nimo nga there was one time adunay Santo Niño from Manila. Actually dadungga namo nga adunay daghang natabangan kato nga Santo Niño. So I tried to visit when I was in Manila, ngadto sa ilang lugar. Then nakita nako nga ubay-ubay gyud ang mga tao nga nagadiboto ngadto kaniya. So mao to'y hinungdan nga sa pagbalik nako pag-adto nako one time in Cebu, nakit-an gyapon nako didto. So akong giimbitahan nga di sa Davao Oriental nga aron pakita sa mga katawhan ug mas mapalig-on pa ang pagtuo sa mga kaubanan akong Katoliko ngadto sa atong labaw nga makagahom. And speaking of being a Catholic, no, kabalo ba mahigala nga naadri ang one of the oldest churches sa Catholic naa sa munisipyo sa Canagagov, di ba? Yes, And it's to true. Imo lang last year lang yata to nimo Gi-refurnish to, gi-develop, gi-improve, yeah. So daghan sila historical memorabilia din sa Davao Oriental. Davao Oriental, no? Daghan kayo sila things nga wala ta kabalo because all along we thought ang Davao Oriental is so far. Ang Davao Oriental is the home of so many natural resources. Name it, isda, naa sila'y natural falls, and naa sila'y ang ilang tribo diri ka-fertile. Gov Mandaya. Yeah, it's Mandaya. Sa Davao Oriental manggod, may kag Davao Oriental. Kung sa Davao ka, inunin kag mga dayang hirang. Unsa ba ang pinaka-description go nganong mag Davao Oriental ka? Dayang hirang. Ngano go? Unsa ang pinaka-distinct na characteristic sa mga dayang hirang? So usa siguro no tungod una kaniadto pa ang usa ka tiyo nako nahimong vice governor nga ni sa probinsya sa Davao Oriental ug ang usa ka igagaw pud nako nahimong representante sa District 1, no? So dugay panahon nga naana pud ang akong pamilya diha sa politika. Sa family, si Papa, si Mama ni Gov, if I may ask, unsa ang mga background? Actually, ang akong mother is an ordinary teacher, retired teacher. Public school teacher. Yeah, public school teacher. Ang akong papa is a farmer, businessman, no? So, nagpuyo gyud mi og simple nga panginabuhian. So, sa kasimple sang inabuhi, but that time, Gov, mind you,
si teacher is nasa tugatong ng tagumpay. Because si teacher sa una was almost a priest, di ba? Sa panahon mga sa mga Spanish, di ba? Na paano sila katong history will tell us nga si teacher ang pinakamurag, siya ang pinakabuod sa usa ka tawo when you talk of educational system dati. Because si teacher siya tong mag-umol dati gud no, grabe ang mga practices to which may result sa like unsa kaligdong si Governor Dayang Hirang, unsa bay panlantaw ni Governor Dayang Hirang because he was molded as a child by a teacher mother. Actually, tinuod na, no? Even until now, no? Ang mga teachers nato dako gyud respeto. Kay una-una, without them, wala po tayo mahibawan, no? Ug wala ta sa atong panimalay na at sa sulod sa eskwelahan, sila atong ikaduhang ginikanan. Sumo ka na nga, even until now, ang tan-aw sa mga tao, ug musulti ka nga, maestro, taas ng kayo ang ato respeto. Kung unsa tong pinaka-best na practices or best nga naa sa imong mother or sa imong father nga, kumbaga, I can't live without. I am Nelson Dayang Hirang, but this trait or this practice is a thing which I cannot live without from my parents. Una, no, ang pagrespeto yun. No? Ang pagrespeto, ilabi na sa mga tigulang, no? Pagrespeto sa mga amigo, mao ginay una nga di na ko makalimtan nga ilang tudlo ngadto kanamo. No? Personally, Gov, daghan kong na-meet nga mga governors, nga mga mayors. Pero kanang, ikaw tong pinakamalumanay, is that one of the traits sa mga Mandaya? If you gonna talk to him, murabag ka nang, una kayo salamat na kag-surrender, sulti na akong tinuod. Ana tong personality nga nailhan mo sa imong Gov na, you're so cool, murag smooth kaayo, but there is content sa imong mensahe. Aside from Amandaya, of course, muagi pud ka og insaktong training yun sa atong mga ginikanan, no? Kay unsay atong nakita sa atong ginikanan, mao puy atong sundon. Gov, sa una sa atong panahon, uso ang corporal punishment. Ako ning agi kog butangan og asin og monggo kay na late ko uli alas 6 sa nobena. Anak ko sa imong hagod sa imong experience. Di na po dingunana ka stricto ang akong mga ginikanan kaniadto. Because my mother is Spanish. They're quite My nagadisiplina sila sa amo, pero more on istoryahon mi og naani sila. Nabudalan ka, Gov, sa una. Of course ni agi punta. Ni agi punta. Siyempre ana ang kasakit ug ang kahadlok ug siyempre natay respeto sa atong ginikanan. Nakabunan na kasi mga anak o anak na lang kami So far at this time wala na pod. Oo. Lahi na ang generation karon. Compared na to bata, di ba? the previous years, laing panahon. Oo. So, excited na ko. Kaya kuha magod na. Sa atong panahon na patunggunan, atong corporal punishment, kanula na. Unsay pinaka kanang reminder nimo sa imong children nga, daddy is mad. Unsa tong trait nga, pag makita nila, suko na si papa or suko na si daddy. One is, kinahanglan siguro is istoryahon nimo. Wow. Kung ano na yung sayo, ipasabot nimo. So, nga, kan-anak ka mali ang iyang gihimo, no? Para at least, mahibalo siya nga dili maayo ang iyang gihimo. Kaya og dili nimo siya sultian, dili nimo siya sagdahan, nagtuo siya nga insakto ang iyang gibuhat. So importante is ma-emphasize nato, ma-deliver nato sa usa ka bata ug unsa ang tama ug unsa ang mali. So, inaanak pud ka, sumunang nag-transcend sa henerasyon sa imong pamilya, Gov, nga. Iya mao na nay Talk to me, this is wrong, this is right, don't do bisan it again. bisan sa akong mga apo karon, ang akong mga anak. Pila ka bugay mo apo, Gov? I have 4. Wow! I have 4. So, mo po akong ginasulti sa ila. Nga, kung sa inyong nakita, sa panahon nga ako'y nagdala ngadto kaninyo, mo po inyong himuon sa inyong mga anak. Cool mo naman. Napaka-cool. Kanong sa ka ba nasuko katong dili pa ka the years before you entered to politics? Kanong sa ka nasuko ka na murag nagka nga suko na ko kay murag dili ako makita sa imong naong kana. Suko gid mo go ba kanang strong kanong sa ato? Actually, di na nako mahinumduman og karon sa ako nasuko. Para sa ako, mo nang usa ka butang gilikayan ako. Mao ba? No? Una-una, tawag ani wa man tay makuha og sige tag kasuko. Di ba?
patakihon patag high blood ana simba ko. So cool. Di ba? So, mas maayo lang, relax lang, smile, katawa-katawa, mas enjoy ang atong kinabuhi. Kaya hindi din ako makita kung mag-istorya good ni Gob nga. Si Gob dayang hirang mo everyone says, oh, dili man binagakita ta sa RDC. Pero umurag katong in passing lang Yeah. na interview and get out. Even karon nga, ika 6 years na ako as governor of Davao Oriental. Bisag mangutana ka sa mga empleyado, even the department head, no? Never nila nga makita ko nga nasuko nga to sa ila. Ug na sila sayo, pistoryahon ako. No? Wa mo ko'y makuha og kasabaan ako sila. Samantala, Are you a og listening father? istoryahon ako sila, maminaw man po sila. Ah, okay. So mo nang gina-instill ni mo sila. Yeah, actually, importante po nga di man ta perfecto. No? So, kinahanglan po maminaw ta og mga suggestion. No? Kay kung mas daghan ang mo-advise sa ato, mas maayo. So, that was the formative years of Governor Dayang Hirang. Dili siya para sa ato nga kay mga labadon man ta, niagitag dapi. As mother ako, the biggest siguro na akong nahimo is katang, strong because of the pressure. Pero iba, naiiba to. Yung governor at saka papa nyo, naiiba siya. So, from his childhood days, usabay ganun ni sulod siya no, sa politics. Who prodded him to join the politics? What was behind it? Was it the family name or was it the man being a public servant? Kana sa mong pagbalik din sa hardline. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizens, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nag-unang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Balik din sa hardline, kauban gihapon nato si Governor Nelson Dayang Hirang. Sa amo itong pagbulag-bulag kaganiha, we were telling you, no, kadto ang formative stage sa usa ka gobernador. Kanus aba, Governor Nelson Dayang Hirang, nag-strike nga, you need to be a public servant. Actually, sa tinuod lang, no, it was never in my dream Really? nga makasunod ko og politics. First, after I graduated na college in Davao City, dito ko nagstay in Davao City, no? Nitabang ko sa negosyo sa akong mga igsuon dito sa Davao City ug ang akong parents was in Manay, no? Until such time nga giadtuan ko sa akong parents sa Davao City and they invited me to join politics as a barangay captain. At first, How age? ah, Sorry. How young? Actually, At what age? At what I point was in your time? I was 22 years old at that time. No, that was 1989. Wow. 1989. So, at first, di balibad ko. Kay, try to think,
murag dito na ko sa Davao City nagdako, no? Dito ko nag-high school, dito ko nag-college. Then, mubalik ko sa among lungsod. Rough road ang dalan, Remote pa kayo ni walay Gov. tulay, walay kurente. So, lisod ang kinabuhi. Laid back. Yeah, oo. So, pero at that time, my mother was a retired teacher and she was being appointed as a barangay captain, no, of our barangay in barangay. 1986 daw. Yeah, the after the revolution. Oh, okay. So, he was appointed as a barangay captain. So, hindi na siya gusto mudagan. Kaya nga sulti, nag-retire na gani ko kaya gusto ko mag-enjoy sa panrabaho. So, mahimo, ikaw na lang dagan kaya wala may nakita nga pwede masaligan sa atong barangay. So, 2 times nga nag-refuse ko. Kadali lang, Gov. Let me cut you. 1986, that this was the People Power Revolution. 86, yeah, 86. Are you saying na pareho mo og kinabuhi ni President Duterte? Because si Nanay Suling was a leader sa Yellow Friday sa Davao. And your mother, si Nanay Suling was appointed the Vice Mayor. Dili ko kay tigulang na ko. And here comes the son, Rodrigo Duterte. Sa life ni Governor Dayang Hirang, the mother was a retired teacher. Tungod sa ilang involvement no sa pag-change political landscape sa Pilipinas, she was offered to be barangay captain. And the son, like the president, refused. In my part, twice ko nag-refuse, no? So, until such time, gitawagan ko nga kinahanglan muli ko sa Kinsa ni nagtawag ko? ang akong father. Si father na. So, without knowing unsay rason, Uh-huh. so niuli ko sa among barangay and finally gi-convince gyud ko balik sa akong father. So since wa na mo ko'y mahimo, kaya ang iyang offer sa ako, tabangi ko sa atong negosyo kay nana ko edad, wa na igsuon nimo nga nabilin diri sa atong lugar, tuwa na sa laing lugar, ikaw na lang pag-asa na ako nga makatabang diri sa ako. So at the same time, you run as a barangay captain sa atong barangay kay wala ko nakita nga pwede masaligan natin. Aside from being near you, dapat to, you are needed. Yeah, that's one. Wow. So, paano nag-decide? So, siyempre, itanaw po nako ang ako mga ginikanan na po edad, no? So, nanginahanglan na po sila ko sa kaanak na makatabang adto sa ila. Ang bait So, mo. finally, I was convinced nga mo balik yun. And at the same time, to run as a barangay captain. And there comes victory. Yeah. Nakikalaban na to, Gov. Actually, sa una, during that time, way back 1989, wala manggoy posisyon nga barangay captain. Punong barangay. Tanan is barangay kagawad ang imong Ah, daganan. okay. So, ang number 1, mao na automatic nga mulingkod as a barangay By vote. barangay Captain. captain. So, at that time, swerte po nga, walo lang po mi ang nidagan. So, wala gyud mapili sa amo, tanan gyud mi daog. So, since I was elected as number 1 kagawad, so I assume as a barangay captain of our barangay. Pila imong boto that time, Gov? Di na nako ma-recall. Barrio pa ni that time ang manay. And now it's a municipality. Yeah, no, Barangay Saragosa. We live in Saragosa. Barangay Saragosa. Medyo nung wala Under ang the family municipality name, of Manay. ako middle name. Yes. My middle name is Zaragoza. Oh, Ako, mama. naghamong family name dito nga Saragosa. So, nagiging barangay captain. In pila ka years ka nag-serve as barangay captain? Actually, almost 3 years as a barangay Nga nung captain. naka-short. So, una, when I was elected as barangay captain, ang papa nako since naa sa negosyo, so ang ubang mga barangay captain, iyang mga amigo, so gi-convince ang akong papa nga kumbinsyong ko turana sa EBC President. Oh. So at that time, hesitant ko kay di man ako kaila ang mga kapitan, no? Pero katong gipatawag na sa father nako ang mga barangay captain, gipaila-ila sa ako, and nadungog na ko sa ila nga gusto ko nila himuon nga ilang EBC President, then I was challenged at that time to run for EBC President. So, from barangay captain, nahingo kang municipal councilor Yeah, sa Manay. sa Manay. So, niabot ang national election
This is 1989. 1989, niabot ang national election in 1992. Mhm. No? So again, ang mga tao, tingin nga, daga na lang pagka-mayor. Daga na lang pagka-mayor kay gitanaw na mo, potential kaayo ka. Because of the way you serve your people. Yeah, of course, for a short period of time nga nahimo kong ABC President, nakita siguro sa mga kapitan, nakita sa mga tao, giunsa na ako pagdumala ang akong mga kauban nga kapitan. So, mo to siguro tingali, gitanaw na ako nga, nakita nila nga na ako'y potential as a leader. Balikan na nako, Go. Walo mo kabuk ning dagan, ikaw ang number 1. Wow. Paano nag-sink in sa imo tong kapitan nako? Gusto tong feeling nimo nga, he's a top prize fighter. And he won the fight. Not just among those who won, but he's the top winner. Gusto tong feeling nimo, Of Go, course, baka nang at first, usay, no, no? worried ko. One, basi din ako ma-meet ang expectation sa akong mga kaigsuunan sa among baryo. So, that's why, after the election, itawag na ko ang akong mga kauban. So, ingon ako, baguhan ko. Muhangyo ko sa inyo nga tabangi ko ninyo. So, ako may nahimong kapitan ninyo, so suportahin ko ninyo. So, mo tong nahitabo nga wa pud ko naglisod kay ang ubang mga kauban nako nga mga barangay kagawad dugay na pud sa serbisyo eksperensyado. So, ug napil pud nako ang ilang sinseridad sa paghatag og giya og tabang sa akong So, leadership. with that foundation, there was trust, there was pagserbisyo sa publiko. Nahimo kang mayor. 1992. Yeah. From 1992 to 1993 kay mayor or nahuman mo 3 years? Nahuman ako actually ang 9 years. 9 years. 3 terms as mayor of the municipality of Panay. Ang next option was? After that time, humanang akong career as a mayor, no. At that time I was planning to run for Congress, no, because my cousin was a former So this was 2001? that was 2001 because my cousin was a former congressman. Mhm. But suddenly si Congresswoman Cora Malanyaon mo po'y pag-uli niya sa Oriental From Davao City? from Davao City. So nag-istorya mi ang iyasulti sa ako nga, Mayor, bata pa ka, pwede ba ako sa tabangi sa ako? So since gwapo ang among istorya, so finally I decided mo give way sa iyaha and run instead as a provincial board member of the province of Davao Oriental. So ningdagan siya congressman, imbis ikaw? Yeah, ni-give way ko sa iya because maayo man ang iyang hangyo po sa ako. So nag-congressman after sa mong last term sa congressman? No, actually I serve as a two-term board member. Then si Congresswoman Malanyaon, nag-serve siya for 2 term. Then after that, she decided to run for governor of the province of Davao Oriental, and she offered me the position of the Congress in the 1st Congressional District of Davao Oriental. Wow. Ikaw yung tao mapagparaya. So, matagal-tagal na rin yung samahan namin ni Congresswoman Ano, wait, Malanyaon. Hindi, mas maganda naman kasi yung walang gulo kaysa may gulo. Di ba? Na anong bait mo? Oo. Napaka-subservient. She came into your life in 2001 One. and suddenly, is that the kind of respect that Amandaya gives to the elder? That's one thing, no? Second, of course, yung training namin. Siyempre, mas matanda naman siya sa akin. Nakiusap ng mabuti yung tao. So, isip ko, bakit hindi ko pagbigyan? Maganda naman yung approach niya sa akin. Maganda naman yung kanyang direksyon sa probinsya ng Davao Oriental. So ito na yun. Naging congressman ka, nag-governor siya. Then nag-congressman siya, nag-governor ka. Yeah, ganun. From barangay captain to mayor, to barangay captain to ABC, to mayor, to board member, to congressman, to governor. After those, siguro, no, smooth political entry,
sa among pagbalik, Gov, pwede ko na mo i-tour sa Davao Oriental. Kana sa among pagbalik din sa Hardline. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Balik din sa Hardline. Ubani kami ninyo ni Governor Nelson Dayanghirang sa among pag-explore. Let's explore Davao Oriental this time. Kung imong tanawon ang political landscape sa Davao Oriental, dili siya samok, no? Siya tong dili katong mura bitog messy because everyone listens to everyone. So naay political unity ang Davao Oriental. Tanawon na to. Unsa na ba ang gitawag na tong development landscape sa Davao Oriental? Gov, if you will allow me. Yeah. Okay lang. Yeah, it's okay. At one point nakita-anti ka nagkaway-kaway, gikan ka sa isolation facility. How was the fight against COVID personally? Of course, lisod yung gayo. Lisod. I was admitted in Regional Hospital of Tagum City for about 13 days. Then another 8 days home quarantine, no? So 21 days. 21 days. So try to think nga naa ka sa sulod sa usa ka kwarto nga di ka kagawas-gawas, So lang. no? No, together with my wife kay nag-positive po ng wife Okay. nako. So kami lang duha sa sulod. So of course first ang pressured nga naa sa ako at the time was kinsa kahay mga natakdan ako. Siyempre maluoy ta, no? Second, of course, at trabaho nga nabilin ako. Were you working inside the isolation facility? Continuous gyapon ang uban mga trabaho nako, mga paperwork ginasend nila sa ako through Facebook, no? So nag-decide gyapon ko dito kay of course daw Wala ka nag-live because you're still able. No, nag-live ko at the time. Then acting the Vice Governor. But of course, si Vice Governor is na po yung mga documents nga kinahanglan og final decision ako. So ginapasend niya sa ako, so gina-review na ako sa sulod sa hospital at the time. Which led me to reveal one thing din sa mong shoot ni Governor. Pareho mi fully vaccinated, pero sa mga tubangan duha ka buok electric fan. No? Bago mi nag-shoot karon kagabi na mi gipanghimo na mi gipang-inom just to protect the Governor. Same is si Gov para i-protect mi niya. So, ang electric fan dili ay mo kagol, dili mo tabuk ang hangin sa muha kay duha ka buok ang electric fan naga-flow and open siya. So, wala pud mi gi-breach na protocol because we're too far apart, no? So, Gov, kumusta ang fight sa COVID-19 dili sa Davao Oriental? Actually, una, no, tungod sa kadugay sa panahon nga naa ang COVID, usahay ba ka ang mga tao murag nag-relax na pod, no? Nag-relax na pod. So that's why especially kaning pag-abot sa Delta variant, kalit ni saka ang
positive number na mo diri in Davao Oriental. So immediately I called the meeting with all the mayors and other stakeholders. So we discussed usahaw na to ni. So ang issue naman yun sa COVID is one, i-control nato ang movement Sa mga tao. sa mga tao. Ang virus wala man na maglakaw-lakaw. But the carrier, ang tao, mo na Moving. naggalakaw-lakaw, moving, so mo na makatakod sa ubang mga tao. So that's why nag-strict mi karon, although GCQ mi, no, pero kung makita nimo ang mga pulis namo is continuous ang mobile nila, the barangay tanod, as well as the reservists namo, gitap na namo, to check atong mga tao nga nagalakaw-lakaw, nga walay social distancing, walay face mask, no? So para sa tan-aw nako for a few days, gikan sa pag-stricto namo, hinay-hinay ni baba na ang number of positive every day. Okay. That's the COVID situation sa Davao Oriental. Go. One of the most beautiful beach in the world is in Davao Oriental. Yes, of course, no, nagpasalamat ko nga niag yun sa Davao Oriental. Not only in Mati City, but including all towns of the Sprawling beaches Davao, in yeah, Davao Oriental. Davao Oriental. Gani, in spite of the pandemic, makita nato nga ubay-ubay pagyapon ang mga turista coming from the different places nga nag-aadto diri sa Davao Oriental. Before you reach Davao Oriental, natagi butang diha nga checkpoint sa border control, no, to check sa tanang mga musulod sa probinsya sa Davao Oriental, no. Although masulti nato nga the potential in terms of tourism of Davao Oriental, dugay na ginang panahonaan naman na. Existing na na. Pero grabe inyong nadawat nga award ha, sa Gunso, no? From UNESCO, you have the World Heritage. the Heritage. Napa mo'y pagsabangan. Ang Yeah. dami-dami nyo. So, alam mo, nung una kasi, hindi na-expose yan or let's say, hindi na-develop yung mga area. One is, alam mo namang magulo yung probinsya ng Davao Oriental. Nandyan yung Insurgency. insurgency. So, wala namang pupunta dito ng mga turista dahil of course, every now and then, naririnig nila sa mga media, no, na may mga encounter, sunod-sunod. So, takot ang mga tao. Wala rin mga investor na gustong pumasok sa probinsya ng Davao Oriental dahil sa takot rin. The security. No? Yeah, the security. Plus, of course, yung mga roads going to mga waterfalls, mga lake namin, yung mga cave namin, other tourist attraction in Davao Oriental, medyo mahirap pa nung time na yon, no? So, kung titingnan mo noon at saka ngayon, malayo ang kaibahan, malaki ang kaibahan actually. And you have the Heritage, the bonsai park, the Yeah. biggest bonsai park in the world. Yeah, that's one of the attraction of Davao Oriental actually. You were telling me na dili mo sulod ang investors because mahadlok sila nga namubutang mo kung kwarta din nga daghan magrebelde. They are our friends. They exist as human beings, but there is the big ideological divide. So kana atong respetohon. With these gains that you have, with the multi-billion support of the national government all throughout the Philippines about ELCAC, how is your fight against insurgency here? Actually, balikan natin, no? When I was elected as a governor of this province way back 2016. Before that, I think 2015, inatake ng CPP-NPA ang police station no less than in the capital town of the province of Davao Oriental, in Mati City. No? After election of 2016, hindi pa ako nag-assume noon, inatake na ulit ng NPA ang police station ng Governor Hinroso. In fact, inabdak nila yung no less than the chief of police. Chief of police, yeah. No? Maswerte na lang, at least after how many months, binitawan nila, tinurn over nila. No? So, talagang
mahirap yung simula. How did you stand against all these odds? Mahirap, di ba? Yes, of course. Incoming ka na governor, ito yung, wow, ano ba to? Is this a meeting de avance? Is this a message to me na kung hindi mo pagbutihin to, something will happen? Pag hindi mo pagbutihin to, yung development agenda mo, hindi mo mapupush. But ultimately, we are here right now in a sprawling province of Davao Oriental where everyone moves freely, everyone moves with the feeling of security. Ano ba yung template mo, Governor? Actually, after the election, I invited the different leaders, different officials, no, and other stakeholders. Tinanong ko sa kanila, ano bang gusto nating direksyon sa probinsya ng Davao Oriental? Of course, meron akong sariling pag-iisip na gusto kong kung saan dalahin ang probinsya ng Davao But Oriental. you need to consult your people. Pero kailangan konsultahin ko sila para at least marinig ko rin kung ano yung gusto nilang mangyari sa probinsya ng Davao Oriental. So, one, the biggest issue at that time is the issue of the peace and order. So, doon kami nagsimula. Kinausap ko yung mga mayors, kinausap ko yung mga barangay captain, kinausap ko yung pulis, yung Philippine Army. Sabi ko, kailangan gumawa tayo ng solusyon. Sama-sama tayo, magtulungan tayo para ma-attain natin kung ano yung gusto natin mangyari sa ating probinsya ng Davao Oriental. So, dahil nga sa experience ko in politics, I started from the grassroots as a barangay captain. Hindi naman pwedeng magsinungaling sa akin yung mga barangay captain. Dahil dumaan ako dyan. Yeah. Yung mga mayor, hindi rin naman sila pwedeng magsinungaling sa akin dahil dumaan rin ako dyan. So, yung experience ko before, yun yung naging daan para at least malaman ko yung totoong sitwasyon. So, kung titingnan mo dati noon, wala pa yung LCAC na yan. LCAC, Wala pa yung Executive Order 70 ni President Rodrigo Duterte. Inalam namin ano ang kakulangan. Bakit yung mga tao madaling maengganyo ng mga New People's Army? So, of course, one, yung lack of services, lack of presence ng government sa mga barangay, sa mga sitios. Walang malasakit si government Wala. sa mga tao. So, ang nakikita ng mga tao sa mga barangay, sa mga lalayong lugar, yung mga teachers, yung mga sundalo pag nag-operate. And they are threatened sa presence ng lalo. So, yun lang. So, pag may kailangan sila yung kailangan pumunta sa opisina para humingi ng tulong sa mga opisina ng gobyerno. So, kaya that's why pinag-aralan ko. Kailangan, sabi ko, ibahin natin. Ang gobyerno ang dapat lumapit sa tao para magbigay ng serbisyo. Dahil yun naman talaga yung reality. So, at that time, ginawa ko yung nagkakaisang lingkod bayan ng Davao Oriental Barangay Outreach Caravan. Pinatawag ko lahat ng national agencies, mga department, kinausap ko. So, of course, at first, may mga hesitation kasi aalisin mo sila sa comfort zone nila. Nasa loob sila ng opisina, malamig, aircon, then Well-provided sa malapit office. sa pamilya. Here comes ngayon din sa programa ko, dadalhin ko sila sa mga malalayong lugar, mahirap ang daan, no? Doon pa kami natutulog, mahirap yung tulugan, di ba? So, pero kailangan natin gawin. Kailangan natin gawin in a sense na kailangan maparamdam natin sa mga tao na meron tayong tunay na gobyerno na nagbibigay ng serbisyo, nagmamalasakit sa taong bayan. So, tuloy-tuloy na yung aming There's serbisyo. programs na ito yung agriculture. Lahat you na have actually. the roads. Do you believe on what they say? The road to peace is providing a good road. Yeah, it's true. No? So, tawag dito, siyempre, paano ba naman kayo makarating doon sa lugar na yun pag hindi namin ayusin muna yung daan? Ayusin muna namin yung daan bago kami magpunta doon. Or else hindi namin madala So, yung na-feel mga... ng mga taga Davao Oriental na may puso palang gobyerno na to?
Isa yan, Pwede pala actually. kami makipag-usap. Oo, so- Pwede pala kami bigyan ng gamot. So- Pwede pala kami bigyan ng teacher. Actually, sa package deal na nandyan na lahat ng services. Aha. No? Ito yung Nelson Dalang Hirang Caravan. Yeah. Okay. Isa na yon. So, naikot namin, nakausap namin, nakonsulta namin yung mga tao, anong mga problema. So, hindi ka na kailangan mag-antay ng tinatawag na Barangay Development Council. Hindi ka na kailangan mag-antay ng Municipal Development Council kasi on the ground ka na eh. On the ground ka na, alam mo na yung problema ng community. Kasi feeling ni mo, Go, mayor, nagkapitan ka. Then, pag kapitan ni mo, na-promote ka ng governor, ning balik ka sa barangay. Usa tong feeling na, dati Kap, muna mong problema. Karon kay Go, muna mong problema. Usa tong pinaka-painful na imong na-experience o what issue, what message from your people really touch the core of your heart. Actually, of course, first, no, masaya ako. Masaya ako na napupuntahan ko yung mga tao. Reintegration. Yeah. Oo. Yung pang feeling ko na when I was still a barangay captain, na kasama ko yung mga ordinaryong tao sa barangay, nakakausap ko ano yung problema nila, ano yung kailangan nila. So, yun yung isang magandang feeling, especially pag nasagot mo. No? Yung problema, yung priority needs. Of course, marami yan. Hindi naman natin... Thank you, Gov, na namidala. Hindi naman natin lahat kayang ibigay. Ah. Pero of course, pinaprioritize natin. Ano pa talaga yung number one na problema ninyo na gusto nyong Food. ibigay ng gobyerno sa inyo? Food. Road. So, yun. Health. So, yun yung mga ginagawa namin. No? Na-open mo ang Davao Oriental, Davao de Oro Road. Just recently. Yes. Hindi pa natatapos. Sa among pagbalik, atong silipon ang mga nahimo ni Governor Dayang Hirang isip Governor sa Davao Oriental sa unong katuig ug unsa pa iyang plano sa iyang probinsya. Sa among pagbalik dinhi sa Cardin. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule isi food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Parami ng parami ang mga nagiging bagong Lotto Millionaires. Dalawa rito ay multimillion jackpot prizes. Ang 246.08 million pesos sa Ultra Lotto 658 at ang 298.77 million pesos sa Grand Lotto 655. Ang bawat pagtangkilik sa larong may puso ay susi sa pangarap at pagtulong sa kapwa. Thank you with all our hearts. Malay mo, baka ikaw na ang dapuan ng swerte. Salamat sa inyong pagtutok din sa Hardline. Karong panahon na atong silipon, katong giunag the road to peace is the road in itself. Na-open na sa Davao Oriental ang dalan Davao Oriental to Davao de Oro, and gwapo pod ang dalan from Davao Oriental to Agusan del Sur. But kini na yung kadaot sa politika, no? They always wanted to paint you black for them to appear white. Gov, kanang yun na nga, nagpahimog dalan ang mga politiko para na komisyon. Is it true? Actually, tawag ani, kung tanaw na to una as a governor, no? Dili man ako ang nag-implement ana. Ang nag-implement is the DPWH. No? Bisag governor ko, mga
mangayo kong pondo to the national government. Pila raman ang budget sa probinsya sa Davao Oriental. Pero ang downloading sa budget is dili sa province of Davao Oriental. Direct na to the national agency which is the DPWH. No? So, ang DPWH ang mo-prepare, magpag-bid, mag-supervise, tanan. So, after the project been completed, that's the time nga mo come in lang mi to turn over that project to the community. No? So, mali po ng ilang ginasulti nga si gobernador nakakwarta o sa na mong kwarta na nga wa man gani na mo i-implement. Ang nag-implement is the national government. Recipient mo. Recipient kami sa project. Yeah. Kailangan pa ba mangurakot ang mga danghira nga daghan kay hudyuta? Kailangan pa ba? Actually, usa nga issue diha is dili man ta magsalig sa atong gobyerno lamang. Di man ta magsalig sa sweldo lamang nato, no? Naaman tayo mga ginagmay nga mga negosyo kay ever since ang akong ginikanan na naman sa negosyo. Dili po nimo kaya gov siguro nga pinturahan og itong ang pangalan sa imong mama who live up to the expectation of your people. Yeah, actually moro man po'y hangyo sa among mga ginikanan nga tabangin ninyo ang tao o ampingin ninyo ang atong pangalan. Moro gyud ilang hangyo sa amo. nasa Drigo. Yeah, of course. Kay mas bugat daw mang higala kung dirigi ka ng imuhang pressure kaysa diri because siya ang the corazon. Speaking of corazon, heart ni Nelson Dayanghirang as governor. Naay mga pipila kay isgutanan ko nga ingon sila pag leader daw ka, like you, usa ka successful nga leader sa Davao Oriental, lagi daw i-sacrifice. Family, unsa man ako? Ay, of course, no. Ibaw ka, sayo ka, ayo ko. At early age, nagsugod ako sa akong politika. No. So, ang akong mga anak is nag-eskwela in Davao City. So, my wife stay in Davao City. So, ako ra gyud ang naadere sa Davao Time Oriental. sa family ang nasacrifice ko. Ang time yun nako sa akong family ang nasacrifice nako, no? So kay naaman akong trabaho dere. Naaman sila nagpuyo sa Davao City kay of course ang akong asawa is nag-alaga pod sa among mga anak. So try to think twice a month kami magkita sa akong pamilya. Kung naay bakasyon nila, sila na muli po dere. Ngayon na lang na i-video call. Yeah, of course, that's the Kaysa advantage at this kitang point in sa time. radyo, Oo, di ba? oo. Dakan kag gi-sacrifice para sa imong mga tao. But people are telling nga, sa politika nga nang pinanglan daw ang tao mo lingkod sa politika. Nga nung pinanglan nga, mo balhin og posisyon. Is it because people wanted you to serve them most because they already witnessed how you perform as public official? Is it not because how much you get being a public official? Because you have business. One is hibalo man ta sa politika. We are all temporary. Ang tao man ang mupili sa ato. So, the people will decide kung agayan pa ka ibalik, agayan pa ka ibutang sa maong posisyon. So, the people will judge based sa performance nimo, based sa nakita sa mga tao nga nahimo nimo. Nag-expand ba imong negosyo sa imong pagkagobernador? Actually, tawag ani, hinay-hinay ra po nga akong negosyo yun, no? Ang importante, mabuhay ra po nga akong pamilya. But you were born, no? Oh. To a businessman parent. So, sa may problema? Yeah, actually, ang mga anak naman po na ako ang nagdumala sa akong negosyo. Nakay anak ko nga murag, I want you to continue what I started and people wanted him to be the next Nelson Dayanghirang, the governor. Actually, na ako yung isa ka anak nga lalaki. Napili siya as an ISKI chairman sa among barangay ug nahimo siya ang ISKI federated sa among lungsod. Then, finally, nahimo po siyang barangay captain. Ooh. So, at present, Na naka-second liner, ha? yeah, at present, board member siya. Senior board member siya to the province of Davao Oriental. Siya ba tugog ang nakita na ko sa post ni Karen De Loso nga tungod kining sakripisyo og saka sa butay
yung bata was not physically ready, kapoy kayo, kailangan siya i-airlift. Yeah, actually, tawag ani, at that, Pinayagan mo yung anak mo, layo-layo ng go. 8 hours ang walk. At Oh, that diba? time, Miss Manggod. Karen, it's what, an 8-hour stretch. at that time ang good, nanangid siya sa ako nga musaka, sa bukid. So, gingnan ako siya nga, nag-LBM siya at that time. Kung ako, ay lang ko ba na ay nagdayon. Tingin niya sa ko pa, maulaw ko sa mga kasabot na ko. Ikaduha, nag-expect ang mga tao nga muabot ko as your representative. So, nipugos siya mo itong nahitabo, na-dehydrate siya dito. Oh, and isa ka bonus ha, tungod sa experience o tungod po sa nakita ni Governor Dayang Hira o sa iyang anak. The road, katong gina-extra ng mga barangay butay, na siya ka option. Either moagi ka sa Maglahos paingon sa Dimoro or paingon sa Davao Oriental. O night project si President Duterte daw si Senador Bongo, nagikan sa barangay Pichon paingon sa butay, which murag gisugda na yata. Actually, gisugda na to. No? Gisugda na to kay nakita man nato Mga ang approaches. No, ang kalisod. Sa province, oh. Oo. So, nagsugod na tag road opening. That's about almost 10 kilometers. Wow. Naanata karon Provincial siguro, fund ni Go. actually, provincial fund. No? Ang yaman nyo, ha? By administration. Kasi Equipment makita na mo, lang dahil kay equipment, di ba? ang equipment na mo ang among gigamit. So, siguro na namin sa more than mga 60% Wow. ang natrabaho na. Oo. So wala na yung rason nga mayon sila, we are left out. Yeah. Actually, fuel lang among gisupply kay na may equipment na mo. Then, nihulampod mi sa amigo na mo nga kontraktor. Kay gi-explikaran po na ko nga lisod kay kahimtang tabangin na lang ko. Paula man sa kumo sa kabuldoser nimo. If i-assume na to na this is the third year of the Nelson Lechoncito Dayang Hirang administration, unsa may mapanghambog ni Governor Dayang Hirang sa katawan sa Davao Oriental, sa Davao Region ug sa taga Mindanao nga agi sa Davao Oriental because he is the present chairperson of the Regional Peace and Order Council and is very active sa pag-promote og peace din sa Davao Region. Unsa Gob ang pwede nimo ibandila nga kini mo'y akong agi, kini. Of course, no, as a chairman of the Regional Peace and Order, dapat mahimong modelo po ang akong probinsya. Okay. No? Just yesterday, anniversary sa 7 Offers Brigade na ko, there is Mati City. So, nagkaroon may assessment. Actually, namin sa finishing touches. Namin sa finishing touches to end the insurgency issue So, in Davao Oriental. bali achieve yung June 30, 2022 na nag-goal, di ba? To end Actually, for sure. Wow. For congrats, sure. oh. Talagang mahabol At ang namin. bait-bait ng mga information officers mo, Gog. Mahabol namin. Oo. Yeah. Push ng push. Oo. Kasi we won't know that without your information arm, no? Ang galing, ang galing. So, LCAC. Ang bait mo, balikan ko. So, yun naman talaga yung direksyon namin na maging peaceful and progressive yung lugar namin. No? So, kung nakita mo na atin na namin almost 100% yung issue about insurgency in Davao Oriental. Actually, sa pag-upo ko up to the present, no, based on the data of the engineering of the provincial government of Davao Oriental, napasiminto na natin ang about mga almost 140 kilometers sa probinsya ng Davao Oriental. No? So far, based sa information, ito yung time na pinakamahaba na napasiminto sa history of the province of Davao Oriental. No? So, of course, maliban dyan, nangarap tayo na magkaroon ang probinsya ng Davao Oriental ng isang moderno at malaking provincial sports complex. Kaya naman, just 2 years ago, bumili ang province of Davao Oriental ng more than 12 hectares na gagawin nating provincial sports complex na ongoing ang sitwasyon ngayong araw na ito. No? Dahan-dahan at sabi ko, kahit na palarong pambansa, later on, pag natapos yan, kaya-kaya nating mag-host ng probinsya ng Davao Oriental. That's one again, is a
possible tourist attraction ng Davao Oriental in the near future. No? Kasi try to think, iba-ibang lugar sa Pilipinas ang pwedeng pumunta dito sa probinsya ng Davao Oriental. No? Pag natapos natin yung provincial sports complex. But for sure, hindi yan matatapos. Within What 6... about the Davao Oriental Airport, Gov? Yung problema lang naman namin sa Davao Oriental Airport is inaayos pa namin yung mga hairs nung may-ari ng additional lot na gusto namin bilhin. The procurement process. Yeah, pero meron akong another option na tiningnan na pwedeng ilipat yung site ng airport. So, ongoing yung technical survey, then plus kinakausap na rin namin dahan-dahan yung mga may-ari ng property. Nearby. Yeah, nearby, yeah. I don't want to be violent with you, Governor, kasi ang bait mo. If you are to tell your people, can you tell us ba? Are you going back to Congress? Actually, tawag nito, sa politika naman sa Davao Oriental, tulad ng sinabi ko, way back 2001, nagsimula kami magkasama ni Congresswoman Cora Malanyaon. So si Congresswoman nakiusap sa akin na, Governor, baka pwede magpalit muna tayo. Gov, ha? This No. is the fourth time. Ang sabihin ko Yeah. sa'yo. And you listen So- to me. Ang bait mo, So, tawag nito, ako naman sabi ko, kahit saan ako ilagay, wala namang problema sa akin. Ang importante lang sa akin is, tuloy-tuloy yung pagbibigay ko ng serbisyo sa aking mga kababayan. So, hindi naman natin kailangan pag-awayan yung posisyon. ang bait Diba? mo. So, so You expected might natin, consider? Or have you considered? no, final na namin. It's a final Ang decision. mahal-mahal. No? Malapit na yung... Mahal na mahal mo si Ma'am Cora Malanyaw. Malapit na yung filing of certificate of NSC. Then matagal yung aming partnership. With our partnership in politics, halos lahat ng mga nakalaban namin sa politika, nanalo kami. So ayaw kong sirain yung magandang relasyon na nasimula namin. No, na maging good example rin sa mga next generation in politics of Davao Oriental. Gov, you need to tell your people, sa mga taga Davao Oriental, o sa mga dili na nagpuyo sa Davao Oriental, pero moboto sa Davao Oriental, o sa katawhang Pilipino. Gov, what is your message with that big announcement with us today? Unsa may imong pag-address, naminaw nimo ang katawan sa Davao Oriental. Go with your time. Actually, even the earliest pa sa SOPA ko, in-announce ko na I will not run for my last term as governor of the province of Davao Oriental, but instead, I'll go back to Congress in District 1. So, Congresswoman Malanyaon will go back to the governor position in the province of the Davao Oriental. So, kung titingnan mo, importante kasi sa akin is yung magandang relasyon. Yung magandang samahan. Ayaw kong sirain yung aming magandang pinagsamahan sa loob ng ilang taon. Ang tingin ko sa kanya, parang matandang kapatid ko na. So, kaya naman, alam naman natin, Pilipino tayo, lagi tayong mapagbigay sa matatanda. Governor, kung sa imong mensahe, sa imong mga kauban, sa Regional Peace and Order Council, that soon, dili na ikaw ang mulingkod sa TPUC. Well, sa akong mga kaubanan nga membro sa Regional Peace and Order Council, unta atong ipadayon nga adunay maayong kalinaw ug kahusay ang tibuok Region 11. Kay ug adunay kagubot maglisod ta nga maangkon ang tinuuray nga development kalambuan sa atong Region 11. So naginaot ko nga sa akong mga amigo o mga kauban, padayon ang atong maayong direksyon. Padayon ang atong pagtinabangay, padayon ang atong panaghiusa aron makabot nato ang tinuod nga kalambuan, tinuod nga kalinaw sa tibuok Region 11. With that closing, klaro ang giingon ni Governor Nelson Dayang Hirang kanato.
ang political alignment sa pipila, crucial sa development agenda sa ilang lugar. Pero sa Davao Oriental, ang iyang mensahe, maskin unsa ang posisyon nga imong daganan. Kung nagkahiusa ang mga lideres, maduso nato ang paglambo, kalambuan o kalinaw sa atong lugar. For him, political realignment doesn't matter, but for him, friendship and development matters most. Ako si Edith Caduaya, usa na po usab kini ka episode sa Hardline, kuyog na ko si Governor Dayang Hirang. Dungani kami sa mong hangyo. Newsliners, stay safe!